Maaga nga pala akong gumising para sumama sa laot. Salamat nga pala kay Maya Randy na siyang nag-video sa akin. Madali na pala nila ako para daw mas marami kaming mahuling isda. Dinala ko na din pala yung drone ko. Kasi nga kukuhanan ko ng shot yung Cagbalanak Island. Huwag nga pala kay Maya Randy, kasama ko yung kapatid ko. Ayan, siya yung papaandar at magmamaneho ng bangka. Kasi nga hindi pa ako marunong. At yun nga mga guys, nag-ariya ng pangke si Maya Randy. Sa pag-aari nga pala ng pangke, hawakan mo yung tingga tapos bibitawan mo lang para dumiretso na sa dagat. Pagkatapos nga pala nito guys, pupunta kami sa Cagbalanak Island para mag-drone shot doon. Tapos pagkatapos namin mag-drone shot, balik kami agad para tingnan namin kung may nahuli na kaming isda. Sa tuwing pa lang nakakakita ako nag-aariya ng lambat, naalala ko ng isang beses na nag-aariya ako ng lambat. Yan, yung muntik na ako mahila ng lambat. Yan ito, kailangan mabilis ng kamay mo para di ka masabitan. Sa wakas nga natapos si Maya Randy mag-ariya ng lambat. Kaya diretso na kami sa Cagbalanak para mag-drone shot. Ito na nga guys, nandito na kami sa Cagbalanak Island. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa isla ng ng Cagbalanak again. Yung latest vlog ko, naalala nyo, nagsada kami dito. Yung nakakuha kami ng malaking agwas, yung malaking isda na kinain namin sa mukbang namin. So, guys, it's about 5:39 ng umaga. So, muna kami ng lambat. So, mamaya babalik na namin yun. Tignan namin kung maraming huli. Pero claim natin na marami tayong huli. At pagkatapos nga namin mag-drone shot, bumalik na agad kami dun sa lambat para i-check namin kung may nahuli na kami. Sobrang nakakawala ng pagod pagka ganito ang yung makakita. Sobrang payapang dagat at kitang-kita pa yung Mount Isarog ng Bicol Region. At sa wakas guys, ito na, mag-uumpisa na tayo na magbato ng pangke. At ito na nga guys, inaangat na meron din yung buya o yung palatandaan para hindi mawala yung lambat. At sa wakas nga guys, meron na agad tayong huli. Espada o langkoy. Sarap nito pag tuyo. Tapos ito pa guys, meron pa ulit isang huli pa. Langkoy ulit. Kaya pag pinasok na sa musik mo, isang musik mo. Yung. Berapa kilo kayan? 120. Oh, wow. Sabi ko. Ano po ito okay? Ha? Okay. Sige.
Abo. John. Pumutiin na. Ang barorog. Pagiling ko yun na yan. Hindi ka pa yung subag mo. Yun na yan. Yes, bigla. Oh, boy po. Ibubura. Oh, sayang. May damos na naman hindi. Yan big. Ayun. Malaki. Napasaro, Lorenzo. Oh, damos. Oh, nasayang. Grupo-grupo. Hello again mga guys. So ayan guys, iniipon na ni Marandi yung nahuli naming isda. Pasensya na, tumigil na ako mag voice over kasi nga nalibag na ako sa pagtingin ng huli naming isda. So ayan guys, iipon na namin kasi dadalhin na namin sa timbangan. Medyo malayo-layo nga pala yung lugar kung saan namin dadalhin yung yung mga huli naming isda. Pasensya na guys, nabubulol pa talaga ako. Kalipas nga po ng isang oras na be. Charot, ayan, hindi, mga 30 minutes lang po siguro. Ayan, nandito na kami sa patimbangan ng isda. Dala na Marandi yung aming nahuling isda. Kung mapapansin nyo guys, ang daming mga styrofoam. Halos po lahat yan may mga laman. Ayan, ganito, may langkoy siyang laman, espada. At ito, damos. At yun, abo. At marami pong iba. Doon na nga po si Marandi, pinaghihiwalay na yung mga nahuli naming isda. Hinihiwalay sa abo, espada, at kung ano na pong nahuli naming isda. Tumulong na siya kasi para mas mapadali kami at makauwi na kami. Kasi medyo kumakalam na din yung aking sigmura at gutom na talaga ako. Tapos nga na matimbang yung huli naming isda, may dumating naman magpapatimbang ng kanilang huli. Kung mapapansin nyo guys, sobrang dami yung nahuli nila kaysa dun sa amin. Guys, ang ating ito kasi guys, lagi lang natin nakakasama sa gabi. So ito na si Dudong sa umaga. Doging sa umaga, doging sa gabi. Sakay. Ah, kaputol siyempre. Araw ganyan ko tang daw sa mga ko. Arin. Ayun. Pulutan. Ay, si Kulik ang buhok mo. At sa wakas nga mga guys, sinabot sa akin ng kapatid ko yung kabentahan nung nahuli naming isda. Sa wakas makakauwin din kami at gutom na talaga ako. Bago nga pala kami guys umuwi, dinaanan namin yung lambat para madala ng pag-uwi. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ako na yung nagbabato ng pangke. Siyempre hindi pwedeng hindi ako magbaton at hindi pwedeng hindi ako makita sa vlog kong sarili. Charot! Ayan, so ayan guys. And maraming salamat sa nag-enjoy ko sa panonood. Ingat po kayo lahat and see you po sa next vlog.